Tama po, 5,000 pesos po. Ay, walang Baka po ka. Huwag mag-alala, ipikit ang iyong mata, Tana. Pahinga muna, ako nang bahala. Mismo sa labis ang iyong nagawa, pahinga muna, ako na. La tara tara, la tara tara, la Life is full of surprises. You just have to unbox it and explore it for more excitement and happiness. Yes, you hear that right, mga ka-JFS. Binabayo kami ng ulan ngayong hapon. Pero tuloy na pa rin ang sorpresa. Bakit? Dahil kung kaninang umaga ay nasa Del Rosario, Pili, Camarines Sur kami, ngayon nandito kami sa Caranan, Pasakaw, Camarines Sur para surprisahin ang isang nanay na nagsiselebrate ng kanyang ika-73rd birthday. And syempre, to the rescue ang buong JFS team para sa mga sorpresa at good vibes. Kung sino siya, malalaman natin yan maya-maya lamang dahil sa puntong ito. Let's go! Silipin natin ang mga packages na ihahandog natin sa kanya. Ayan mga ka-JFS, kahit maulan at malamig, ito ang ating ihahandog sa ating special na nanay ngayong hapon. Meron tayong makikita dito napakaraming roses because we have bouquet of roses here. Siyempre, Ferrero Rocher from JFS Petals and Services. Ang ating napakalaking bubble balloon na may nakasulat na Happy 73rd Birthday. Ang ating napaka-sweet na red ribbon cake. Message coming from the people na nagpadala nito from Batangas. And of course, birthday sash. And last but not the least, happy birthday banners with balloons. Kahit maulan, magti-trivia pa rin tayo. Alam niyo ba kung kanina nagsimula ang mga rubber balloon? Nagsimula ito sa isang professor mula sa London na si Professor Michael Faraday noong 1824. Ginawa ito para sa kanyang experiment na tungkol sa hydrogen. Kaya ang unang purpose ng mga rubber balloon ay hindi sa birthday, kundi alam niyo ba kung saan? Sa mga laboratory purposes. Pero ngayon, kahit anong okasyon, meron tayong makikitang balloons. More of this trivia and more of these surprises if you continue to support us by liking our social media account. Hindi pala ako nagpapakilala. This is your host, Ate Mitch, your JFS Street Ambassadress. Don't forget to like our social media account, Facebook, Instagram, and YouTube channel, JFS Petals and Services. We don't just create, we captivate. So ano pang inaantay natin? Let's go! To Caranan, Pasakaw, Camarines Sur. Again mga ka-JFS, nandito na tayo sa Caranan, Pasakaw, Camarines Sur para isurpresa ang ating surprise nanay na mula pa sa Maimbong, Caranan, Pasakaw, Camarines Sur. Kaya huwag kayong aalis dahil mamaya malalaman natin kung sino ang kanyang surprise sender at kung ano-ano ang mga ihahandog nating regalo para sa kanya. Kahit maulan ng panahon, go pa rin tayo. See you, bye-bye! Ten. Hello po! Hello po! Maray na hapon po sa Indo. Hello po. Digdi po ang harong ni Nanay Araceli Limbo. Ay. Hello, Mother. Ako po si Mitch. I am an online seller po kang mga ornamental plants. Ano po? Tapos po, may tig-pa-order po. Digdi po naka-address. Si Sir Manny. Tama po. Mga ornamental plant po ito, Mami. Pero, Mr. Manny.
Manny po Limbo. Baka mo po siya. Ay, okay po. Ito ka naman na. Sige po, may mga ornamental plant po kayong tigpapa-deliver sa ko. Pero, digdi ko na lang po dako anong si kulang pa po. Ano ko na? 5,000 po dahil. Diyan niya si Manny. Celebrate namin kami yung birthday na kanina. Ay, birthday mo po. Birthday mo po ulit. Yan po. Mga ornamental plants po, mga high... Mahilig talaga siya sa Ayun po, mga high quality plants po. Kaya ako, nagla-live selling po ako mga ornamental plants. Kaya lang po, Ano pigtaon niya? worth 10K po ito, nagtaon na po siyang 50%. Bali, 50% na lang po ang kulang, 5,000 pesos. Opo. Yes. Baka na-notice nyo nagpadala si ate ng pasaya kayo. Yes po. I-check ko po. Yes po, check. Tama po, 5,000 pesos po. Ay, wala akong kas. Naka po, cash. Come on. Naka po, ano. Mapadala. Ay, mabayad to. Mabayad to. Eh, mami, pero hali pa po. Kaya kami, maming, sorsogon. Masakit po kung mabalik pa po kami digdi. Sorry. Nakakita mo sa ko. Binayad. Dawa po, lugod si half lang na po lugod. Pero si 2.5 na lang din po ang aanon ko kasi po half lang din po. Ito ako na po Ayaw to. talaga ako kas na. Iwas out na. Baka A few moments later. Abularan mo na daw ni ate. Binaran ko na muna Ate Arlene. Yung 2.5 daw. Wala. Ha? Wala kaming 5K. Patay tayo dyan. Ininervyo sa sino sa inyo. dahil po kami mga nervyos kasi pag nahiling po nindo ma'am ang ornamental plant na tigbebenta ko, talagang pak na ko na wow po itong mga ornamental plant na tigbebenta. Nanay, kaya mo na. Alo. Ito yung lang pasabi. Ito ka namin. Ay, sige po ma'am. Okay lang po. Salamat po. Ano daan? Bonsai nga yun, yung mga plant daw. Mga plants po. Opo. Ano sabi ni Arlen? Ano sabi ni Arlen? Inorder talaga nila. Bakit po? Ano pong meron ma'am? Ay, birthday mo po. Happy birthday po. Oh, nag-note sa imo. Nagsabi sa inyo, Jun? Hindi nagsasabi sa akin. Dahil Sabi ni po. Arlen, nag-order sila. So, paano po yun, sir? Ikaw na po, sir, ang matik charge. Ako na lang. Ay, matik charge na rin, sir. Sige po. Sige po. Sige po, ma'am. Itaw mo na lang po, sir, sa kaatsan. Pero po, ma'am, pwede pong iikuan. Ikaw na po magdala ka ng mga ornamental plant. Yaon po din sa luwas. Pahiling ko po sa inyo kung okay na po. Hindi man po kayo. Sa kanya. Diyan na po, Oo, ma'am. sabi mo nga kung umorder talaga. Ako na Opo. Sama na dyan! Halika na po, ma'am. Ayaw pa ako makahakot. Dapat may receiving form po kasi ma'am doon. May receiving form po. Kailangan niyo pong magpirma. Kayo na. Sa'yo po ma'am nakapangalan. Yan yung ano? Halika na po. Ipasok na lang. Ito po mga plants na to ay rose. Sabi mo po, paborito mo po. Excited na si mother makita ang kanyang ornamental plant. Hanap po po sa kanila, mami. Mami! Dahil birthday mo po ngayon, mami. Mami! Mami, dito ka. Sa pamilya. Asag-asag ka pa dito, mother. Okay na. Ikaw na po mag-umbrella. Yan, para hindi ka po maulanan. Yan, okay lang. So ngayon po, mami, dahil birthday mo, meron tayong, pakibuksan po dito, mami, yung mga ornamental plant natin. Papareceive ko po ito sa'yo, mami. Huwag mag-alala, ipikit ang iyong mata na pahinga muna. Ako nang bahala, mismo sa labis ang iyong nagawa. Pahinga muna, ako na. La tara tara, la tara tara, la tara tara. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Yay! Happy birthday, Mami Araceli Limbo! Yay! Ayan, Mami. Kamusta po kayo, Mami? Okay lang po. Sana nag-bulsa. Kasi mainit. Opo. Dapat nag-gown pala si Mami. Char lang. At Mami, at dahil birthday mo po ngayon, ikaw ang aming reyna. Ikaw ang bida ngayon. Kaya meron ka
birthday, sir! Nakapambahay ka tayo talaga. At syempre, meron ka ring matatanggap na happy birthday tarpaulin! And mommy, wait mommy, because there's more! There's more because mommy, dahil mahilig ka sa roses, this is all for you! And mommy, dahil sweet kang mommy sa iyong mga anak, meron kang sweet na Ferrero Rocher chocolate. Yay! Akin na nasa gitna. And mommy, wait, there's more mommy kasi tingnan mo po, meron kang marireceive na red ribbon cake! And of course, ang iyong happy birthday surprise, guys. Mommy! Mami, kumusta po kayo, Mami? Tears of joy. Kuya Manuel yan. 30 years of joy, Mami. Yeah. Mami, kumusta po? Nabigla ka po ba sa aming surpresa? Hindi, kasi kanina, sabi ni John, may dadating pong cake, huwag kang mag-alala. Magkausap pa na yung magkapatid. Dalaman ko nga. Naniwala ka po ba, Mami, ng ating ornamental plant talaga? Mami, meron ka po bang nais sabihin kay Sir Manny at Ma'am Arlene na nanonood po siya ngayon? Salamat sa inyo. Wala ko alam din na yan. Ngayon lang kinong Salamat sa inyo. Kahit sa inyong mag-asawa at sa lahat ng anak ko. Nag-usap-usap nila, alam ko. Yun, present. It's not your birthday, okay? Thank you! Lola's birthday. Oh. Lola's crying already. Yes, umiiyak si Mami. It's Lola's birthday and that's why we will read a message for Lola. So, okay, listen to me kasi babasahan natin ang message si Lola coming from Tito Manny and Tita Arlene. Ma'am, dito po kayo, Ma'am. Ma'am, meron po dito message si Sir Manny at si Ma'am Arlene. To my dearest, beautiful mother, happy birthday po. Inay, pasensya na po, wala kami diyan ngayong birthday mo. Pero alam ko, masaya ka ngayon. Pasalamat po kami kay Lord. At nandito ka pa rin sa amin para gabayan kaming mga anak mo, manugang at mga apo mo. Inay, sana po lagi kayong mag-iingat, lalo na ngayong pandemic. Lagi niyo pong iisipin na kami ni Manuel at mga apo niyo ay mahal namin kayo. Inay, salamat po sa inyo ng tatay at nabigyan niyo ako ng isang mabuting asawa at ama sa mga anak ko. Sana po matapos na ang pandemic para makauwi din po kami diyan. Salamat po. Love, ang iyong pinakamagandang manugang. Oops! Ang inyong isa sa magagandang manugang. Arlene. Yun po ay message galing kay Ma'am Arlene. Ito naman po ay message coming from Sir Manny. Dear Inay, happy birthday mula sa aming mag-asawa at sa 3 kong anak. Surprise ito, Inay, para lubos ang kasiyahan mo ngayong birthday ninyo. Kaya nga lang, di kami makapunta dyan ngayon. Yaan ninyo, banda-banda, dyan kami makakauwi rin at makita ka ng personal. At ang pamilya ng Ate Menchi at ni June at ang iyong magandang bahay. Sige ho, Inay, miss na miss ka na namin. Happy birthday at I love you very much. Chuk. Chuk. From Manuel. Ayan. Emotional si Mami. Mami, sa mga nakita mo pong surprises, ayan, ang dami-dami pong surprises sa'yo. Ano po yung nararamdaman mo ngayon, Mami? Masaya. Mahal
mahal na mahal ako nila at mahal ko din sila. Pinagkalooban sila ng magandang buhay, magandang hanap buhay, magandang trabaho at mga anak na at ako kong mababait. Salamat sa kanila. Habang buhay ko tatanawin masaya at utang na loob ito at sa lahat ng mga anak. Lahat sila, ilang kayong mag-asawa. Yan. So, yay! Dalawa kong anak na narito, si John at si Minche. Suporta naman sa akin. Pinangangalagaan ako. Salamat sa inyo lahat, sa inyong mga anak ko. Kinimpa, yung nasa Amerika, yung nasa Japan, si Jumar. Sumusuporta. Napakasaya ko, higit pa sa luto at tinamaan ko sa 10 kong anak. Higit pa kayo sa kayaman ng pera. Bihira-bihira ang magkaroon ng ganitong kapalaran. Sayang at wala ang tatay ninyo. Sana'y buo pa kami at nakikita ninyo. Niya, kayo, kami. Pero nakikita niya tayo at siya'y gumagabay din sa inyo. Nakikita naman sa inyong mga kapalaran. Kakaroon kayong magandang biyaya ng Diyos. Pangamat nag-pandemic, hindi kayo nawala ng trabaho sa bahay. May trabaho pa kayo. Salamat po. At higit sa lahat sa iyo, Diyos ko. Salamat po. At lahat ng kahilingan ko ibinibigay mo ngayon sa akin. Nagtapos sila ng pag-aaral. Naigabay ko po sila. Kahit na ako'y kuhanin mo, masaya na po ako, Diyos. Happy birthday to you! Happy birthday, Nanay! Happy birthday! Okay. Ayan, kasi very emotional si Nanay at lahat po kami dito ay umiiyak dahil damang-dama ko kung paano ni Nanay mahal ang kanyang mga anak. Ba't ako parang may birthday? Kasi po, nagpapasalamat ako. Kung hindi binigay ito ni Lord, hindi mangyayari. Natin maganda mga buhay nila. Kahit na nagpakahirap ng mag-asawa at lahat ng hirap ay dinanas, maganda naman ay sinukli. Binigay sa akin yung 10 anak. Okay na. So, ayan, Nanay. Alam, oo. Okay. Ano talaga? Cut! Kasama na, Cut, director! kasabay ng Wala kasing director eh. kasabay ng Wala pagpulan. si direct. Ganun din Wala bumubukas direct. pala namin. Ang luha namin ngayon. Ano? Yes, kasi po talagang, oo, umiiyak po si Nanay. At kahit kami po dito sa kapaligiran ay umiiyak dahil damang-dama namin kung gaano kamahal ni Nanay ang kanyang mga anak. At damang-dama namin kung gaano kamahal ng mga anak ang kanilang nanay. Naalala ko tuloy ang aking ina na talagang, naalala ko sa kanya ang nanay ko. So ganun talaga katindi ang dala ng JFS Petals and Services. Hindi lang kami pinapatawa nito, kundi pinapayak din kami nito. So yun. So ngayon, Nanay, alam ko po na very happy tayong lahat. Kahit umiiyak kami dahil tears of joy po ito. Sino po ba ang iba niyo pang kasama dito sa bahay? Pambisis kasi wala. Sinasamahan ako ng anak nito na dalaga sila. Ito, giba na nga tumutulo. Nitindahan silang konti. Yan ang ginawa nila. Ito na rin sila. Opo. Pwede ko po bang tawagin yung kasama dito ni Nanay sa bahay? Ito. Ate, dito ka po. Tulog. Halika po dito, ma'am. Samahan niyo po kami. Sino pa po yung kasama ni ma'am? Ma'am, umulan po. Sir, dito kami. Hello, Dalaw ma'am. nila. Yung dalaw-dalaw. Sir, lapit ka po dito, sir. Yan. At kasama din po natin sa video call ang kanyang anak na si Ma'am Arlene. Hello, Ma'am Arlene. Thank you so much po. Ma'am, ano po yung pangalan niya, ma'am? Wilmar. Wilmar. Manugang ako. Manugang ka po. At si sir po yung anak. Mag-asawa po kayo, ma'am. Ma'am. Ay! Lapit ka pa dito, ma'am, sa mga. Hindi ako kasama sa bahay. Okay, ma'am! Kasama ka naman po sa sa kaligayahan ni Nanay. Lapit ka po dito, samahan niyo po kami. Sana ikasya po tayong lahat. Ayun, pasok po kayo dito. Mga iba man dahil. Ma'am Wilmar! Ayan! Ang dami-daming nagmamahal kay Nanay. Ma'am Wilmar, tanong ko lang po, kumusta po si Nanay Araceli bilang isang nanay? Sobrang bait. Aruga. Tapos yung ano niya. Kasi talagang Yung totoo, yung totoo. Yung totoo. Mataray. Ano siya? Mataray, masirig. Yung gano'n. Ayaw niya. Kung gusto niya. Ganun siya. Tapos mabait siya. Napaka ano niya. Yung sa family, yung
lagi kanyang spiritual advice o tapos yung moral support sa mga bagay-bagay na minsan ano ka, yung parang lubog ka na. Ayaw ko magdrama. I love you, Nay. Happy birthday. Alam niyo yan. Love namin siya. Opo, maraming salamat po, Ma'am Vilma. Sir, ano po yung pangalan mo, sir? June. Sir June. Kaano-ano mo po si asawa ni asawa ni Jan. Nagjo-joke lang tayo para naman may counting good vibes tayo dito. Naiiyak talaga Sir, ako. pangilang anak ka po ni ma'am? Walo. Pangwalo po. Pangwalo po. Ikaw po ba ang bunso? Hindi pa, may sunod pa May sa sunod pa po sa'yo. Sir, ano po ba yung mensahe mo sa iyong mahal na nanay? Ang ensayo sa inay ko, sana lumawig pa ang buhay niya and strong and healthy. Ilagaan niya sa sarili niya. Yes po. Maraming salamat po, sir. Para sa iyong message. Ma'am, ano po yung pangalan mo, ma'am? Ma'am, si Mami talaga siya kanina yung, may nag-order talaga, bayaran nyo na. Bayaran nyo na yung delivery, siya talaga yung siya talaga po yung nakapagpaniwala kay nanay na may ornamental plant. Ma'am Menchi, ilang anak ka po ni ma'am? Pangalawa po. Ikaw po, ma'am, kung meron ka pong message kay Ma'am Arasi. Salamat lang sa sa paggabay niya, sa lahat-lahat ng siyempre. Very motivated kasi yung nanay ko. So talaga namang kami, please na please kami sa kanya. So ang akin lang, sana magkaroon ka pa ng maraming birthday para maraming laging surprise. Ilan pa yung magsusurprise? Si Ate pa, si Jang, si Rico. Hintayin nyo pa yun. Yung ikaw. Oo, ako pa, magsusurprise pa rin sa inyo. Ito pa, umiiyak. may mga apo pa rin kayo na talagang magbibigay pa rin sa inyo ng karagdagang magiging kaligayahan nyo. So sana maging pa kayo, magpaka-strong pa kayo para sa amin, para lagi kami merong inspiration ba. Yes, tama po. Yan. Maraming salamat po sa mga anak. At kung mapapansin po ninyo, sila ay may hawak ng cellphone kasi kausap po nila yung mga kapatid nila na nasa iba't iba pang bahagi ng mundo. So ganun po yung kung gaano kalawak ng scope ng aming JFS Petals and Services. So ngayon po, Nanay Araceli, ano po ba ang gusto yung tawag ko sa'yo? Araceli? Nanay Sally. Mami Selly, yan. Ngayon, Mami Selly, hindi pa po dyan nagtatapos ang sorpresa namin sa inyo. Dahil ngayon pong birthday mo, syempre, hindi kumpleto ang birthday kung walang cake. At kung walang blow. At kung walang Cake! wish. At kung walang Cake! happy birthday song na gagawin natin ngayon na mismo, ora mismo. Okay, kasama po ang mga kapamilya ni Nanay Selly. Sasamahan po natin siya mag-celebrate ng kanyang birthday. Kasama pa rin ang nag-iisang JFS Petals and Services sa hapong ito mula sa Karanan, Pasacao, Camarines Sur. So, Nanay, kung meron ka man po, Nanay, isang hinihiling ngayong ika-73rd birthday mo, ano po yun, Nanay? Ano po yun, Nanay Selly? Sana, huwag naman akong magkakasakit ng matagal, na magpapaalaga sa kanila, na masaya yung yayaw man ako, masaya kaming lahat. Nandito silang lahat sa akin. Oh! Thank you so much, Mami. Maraming salamat po. At sana wala ka talagang signal. bigyan pa si Mami ng mahabang buhay at good health. Dahil alam ko kung gaano siya kasaya ngayon. Nakikita ko sa mga mukha ng lahat ng taong nandito na masaya siya para kay Nanay Selly. At Nanay, eto na po ang aming munting sorpresa para sa iyo. Kasabay ng aming pagkanta ng birthday song, ikaw po ay magbo-blow ng cake. Sa mga bibitaw, dahil susunod na, ora mismo, magpa-blow na po ng candle ang ating birthday celebrant na si Nanay Araceli Limbo. So, see you! And we are back mga ka-JFS at this point, pakinggan natin ang birthday wish ni Mami habang binablow niya ang cake. And of course, bago siya mag-blow ng cake, kakantahan natin siya ng Happy Birthday! And Maestro!
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ayan, Mami, dahil sa birthday mo, hindi kumpleto kung walang wish. Make a wish, Mami. I wish maging huwag maligaw sa maling landasan ng mga anak ko at magtagumpay pa sila sa kanilang mga hanap buhay at trabaho. Amen. Amen! Yay! Thank you so much, Mommy! And happy, happy 73rd birthday to you! Ayan, so ito na po ang kanyang cake. Any last message po para kay Ma'am Arlene and Sir Manny? Salamat! Sana lalong lumago ang inyong hanap buhay at maging malusog. Malusog kayong mag-anak, walang magkakasakit. Ha? Magkakasakit. At lagi Surprise ka din. Alright, mga ka-JFS! Asa si Princess? Okay, at this point, nasurpresa na natin si Nanay. Isa na namang nanay ang ating binulaga at sinurpresa dito pa rin sa JFS Petals and Services. Huwag na huwag kayong magsasawang suportahin at mahalin kami. Kasama niyo ako, Ate Mitch, aka ang inyong sweet ambassadress, at magkita-kita ulit tayo sa susunod naming surpresa dito sa JFS Petals and Services. Maraming salamat po, Ma'am Arlene and Sir Manny, for trusting JFS Petals and Services. And thank you din po sa mga anak ninyo na si Alvin, Jello, and EJ. So, please continue to support us. At sana po, wag po kayong magsasawang suportahan ang buong JFS team dahil kami po ay gagawin po namin ang aming best para patuloy pong magpasaya ng mga tao sa abot ng aming makakaya. Thank you so much po ulit and see you again sa susunod naming mga sorpresa. Bye-bye!